Muli, waka muli, buwanga ka. Gano'n siya, di gano'n. Yo! What's up sa inyo mga ka-family? Welcome back pala sa aming YouTube channel o Kaka-Family. So, may ano tayo ngayon? May gagawin tayo ngayon. So, kasi kagabi, may lakad kasi ako kagabi. Tapos, nauwi na ako kanila ng umaga, mga 6 AM. So, yun. Gusto ko siya i-prank si Mrs. na may ano ako kagabi, may ibang babae ako kagabi. Tapos, nilagyan niya ako ng ganito. Nilagyan ko na dahil so, papulahin pa natin to. Tika lang. Wala na. Wala. So, yan. Dalawa. Katulog. So, yun mga kamisis. Mga kamister. So, sisit lang natin yung camera kung saan natin ito mailagay, tapos hindi niya makita. Diba? Tignan natin kung anong magiging reaction niya. At sana, maging successful tong prank na to. Dahil, hindi ko pa talaga siya nakita na galit na galit sa akin. Kaya, siset natin to. Samahan niyo ako mga kamister. Bush. 3 hours later. So, dyan. Dito natin isiset yung camera mga family. So, hindi na to niya makikita kasi nasa ilalim to eh. At sana maging successful tayo. Sana magagalit talaga si Mrs. Kung ano talaga yung kung ano talaga yung attitude niya kapag gusto ko din makita siyang nagagalit ng sobrang galit kasi hindi ko pa siya nakita mula nung nagsama kami. Hindi ko pa siya nakita na galit siya sa akin. So ngayon, tignan natin kung anong magiging reaction niya. Kaya, dyan lang kayo mga ka-family. Mag-umpisa na tayo sa prank ni Mrs. Kasi, gusto ko kaya. Wala. Yabag. Nasula. Years later. Ara hindi tangbe. Ara hindi. Ginagawa mo. Ara hindi. Ano ay? Ito yung pagamit ko. Okay. Oo, bigas. Engineer.
Hada ba? Nagara na sad. Hada ba? Nautan na rin. Oh, Di mo na kinautan. nautan na yun. Inini mana? Musa mo ito gabi ini. Muna din wak lang muli day gabi. Muna wak lang muli gabi ini ay. Intag na kang uli. Kamu tuh chat-chat ni mo. Gara na sa may man magkikasog ka no, sunod mulaag ka no. Mulaag ka. Magpuan man ka. Gara sa tingog. Hindi mo ang tingog. Tinood di ay. Tinood di ay. Ano ba? Duha pa ka buok. Duha pa ka buok. Da. Ay ka. Para kang buhatin ni mong buhanga ka. Oh no! Ay, buwang ka. Ay. Bigara na sa... Hindi, lingaw-lingawa, Diyog ko. Bigara sa... Bang! Ode ha. Ha? Ode. Hindi mo na ikuan good. Dili. Kaklaro ana o muro sa tagwa ka ilada. O kabaw ana. Sana? Butog tiki. Magdiki. Buang. Burot na. Laro anang ko no? Inoan. Oh, soyan ako ug ako. Hoy, ay na lang. Garo suga. Muding, tagpo po paabot mo gabi eh. Muding waka mo uling buwanga ka. Garasan, lingalingawan ko yun. Ano ba ko? So, go sito. Layas ito. Balik sa itong as pagbibigan. Ikaw. Lakaw yun. Layas. Oh, Layas ka. Ako akong si Chiria. Masa? Wala si Chiria. Oh, oh, ikaw may gakuan-kuan ana. Amo ka. Kinini magyud ni. Dili ni prank, klaro kayo. Ano? Kinini na o. Parang sad na. Kinini. Pero prank lagi. Dili. Dili. Parang na. O, teka sa Otot buang eh. Balik ko na palitan na lagi. Ha? Ang puto mo.
Naoy, nasa ref ay. Yay! So, Pero wa kay balot kay wala ni kwarta. yun eh. So, yun lang po mga ka-family. Success tayo. So, mga ka-mister. Kamister. Chikinini na, dili na siya prank. Muna yung buhat. Si Panguan. Hindi mo muli gabi eh. So, yeah. Tabunin na. Tama na. Tabunin na eh.